nang lilin do Hindi nila kadwa ta. mga hong do sa Kasan ba? Vahxhy yun. Ang pantang kete ano na. Ang siyong na tanong. Pian sama sa usina. Ning boy lin na. Mai to tong sai. Mo tanong. Na tiri na. sa palo jo do na do mo Mo ngai ai. Masaliyo pa na. Cameraman, mga cameraman. Nando ito na ito yung wata. Solo hentong. Gak say pa yung tungo. Mom siyong do to. Ano yung lo to ka ng tao mo, ano yung ka dito lang suta ng tao sa mo. Kumilaw. hojan bugun la Mga tina. Yung upload dito kaya na. Yung say kita. Say kita. kan se pa cha yang nang dio cha kan se cha hello guys tua hi ba se ko ma ka chi hin ipitelan tita Niyong boy len na zo. Ning boy len na te cho. Ano yung lo to ka ng si ho na. Hindi kin galay niya. Tapos ito ay sa bagay may dio la na na. Anati. nalalo lại cho Lanza. Chân lang pang ni. Kalau na tayo kung ba. guys tua hi ba se ko ma ka chi hin ning boy len na te hin sa din ni ngai pi di binong kan ti me Inangay pivo. api aun sa din ang anaw hin sa din itilang pangan bol tam Kamu mo. kan mo na Hot nga apel te. Ang te. Ning boy lin na hatul ti o ki zo kaliang tei Galing tongi ngay silong to ning boy ko magato tongi Ning boy lin na hatul tin o kỳ dông galing thiling galing tangi ngay silong ning boy ko magatong tanging Timik. galing tangi ngay silong ning boy ko magato tangi galing tangi ngay silong to ning boy ko magato tangi galing